Magandang araw mga pogi. Muli nandito si Kapitan Sayote para isang chori-chori nomi tungkol sa anak at pagkakakilanlan sa anak ni Yonko na si Kaido. Maaari ba ito mula sa kwento ni Yamato Takeru? Alam niyo ba ang kwento na ito? Sa ngayon, ang lahat ay nakakaalam na ang pangalan ng anak ni Kaido ay Yamato. Ano sa palagay ninyo ang tungkol kay Yamato? Suriin natin ang mga haka-haka sa aking vlog na ito. Bago natin simulan ang video, mag-subscribe ka na dito Pogi at pindutin ang bell notification para lagi kang updated kay Kapitan Sayote. Ito na ang ating topic, maghanda ka na! Nagmula ito sa alamat ng Yamato Takeru. Sa katunayan, ang pangalang Yamato ay maaring nauugnay sa anumang mga bagay-bagay. Ang pangalang Yamato ay pangkaraniwan na sa Japan. Ngunit kung susubaybayan, mayroong isang Yamato na maaring angkop, lalo na ang Yamato Takeru. Sino si Yamato Takeru? Si Yamato Takeru ay isang prinsipe ng Hapon ng Yamato Dynasty, ang anak ni Emperor Keiko, na ayon sa kaugalian ay itinuturing na ika-12 na emperor ng Japan. Ngunit hindi lang yan ang gusto kong malaman ninyo. Sa kwento, nang binigyan si Yamato Takeru ng espada na Ameno Murakumo, nakilala rin bilang Kusanagi Sword. Bago ibigay kay Yamato Takeru ang espada na nakuha mula sa Susanoo sa katawan ng 8-headed snake na Yamata no Orochi. Isinasaalang-alang natin na mayroon ng isang karakter sa One Piece na nagkangalang Shogun Orochi na may devil fruit na Zoan na kayang maging isang 8 ulo na ahas. Kawili-wili ang relasyon na ito. Ang pangalawa ay si Yamato ay ikakasal sa pamilya ni Big Mom. Kung pinag-uusapan ang isang alyansa sa grupo ni Big Mom, hindi kakaiba kung muli itong kasangkot sa pag-aasawa ng isang anak ni Charlotte Linlin. Kung gayon, posible na si Yamato na anak ni Kaido ay hinahangat na ikasal sa isa sa mga anak na babae ni Big Mom. Dati ay nagawa ni Big Mom ang nais nilang magpatakbo ng isang alyansa sa pamilyang Vince Mo. Ang tanong ay, sa palagay mo ba ay magpapakasal ang anak ni Big Mom? Kung ang ikakasal si Pudding, paano na si Sanji? Tulad ng nabanggit kanina, binanggit ko na sa kwento sa Yamato Takeru ay mayroong Kusanagi no Tsurugi Sword na nakuha niya sa 8-headed snake. Kung si Oda ay kumuha talaga ng inspirasyon mula sa kwento ng Yamato Takeru, may posibilidad na si Yamato na anak ni Kaido ay isang swordsman din. Maaring mapanood at mabasa natin na ipapakilala ni Eiichiro Oda na ang espada na Kusanagi no Tsurugi ay ibibigay ni Shogun Orochi kay Yamato sa mga susunod na chapters ng One Piece. Makakakita ba tayo ng isa pang espada sa parehong klase tulad ng Enma Sword? Si Yamato ay hindi kasing sama katulad ng kanyang tatay. Kung titingnan mo ang eksena ni Kaido habang hinahanap ang kanyang anak, kakaunti ang nag-iisip na si Yamato na ito ay isang bata na mahilig sumalungat kay Kaido na kanyang ama. Tinawag pa ni Kaido ang kanyang anak na isang estupidong bata. Kung gayon, paano kung si Yamato ay talagang isang mabait na tao at hindi gusto ang ginawa ng kanyang mga magulang sa Wano? Kaya hindi lamang siya tutol sa gusto ni Kaido sa isang kasal. Maaring mapuot pa si Yamato sa mga krimen na ginawa ni na Kaido at Orochi laban sa mga tao ng Wano. Bilang resulta ng kabutihan ni Yamato,
Maaring tinawag siya ni Kaido na isang estupidong anak. Kaya't si Yamato ay may gawin na maghimagsik laban sa kanyang ama. Kung ganoon ang kalagayan, ang sitwasyon ni Yamato ay katulad ni Sanji kay Vince Smoke Judge. Si Yamato ay magiging isang bayani sa Wano. Tulad ng kwento ng Yamato Takeru, hindi rin gusto ni Yamato ang kanyang tatay. Sa orihinal na kwento ng Yamato Takeru, hindi siya nagustuhan ng kanyang ama dahil ang pag-uugali ni Yamato ay masyadong mabangis. Ngunit sa kabila ng pagiging mapagbantay ng kanyang ama na siyang emperador ng Japan, si Yamato Takeru ay gumawa ng maraming mga bayaning gawain nung siya ay nabubuhay. Kahit ito rin na isang senyas na si Yamato, ang anak ni Kaido, ay maaring maging isang bayani sa Wano. Lalo na kung iisipin mo ang mga ibang chorya na nagsasabi na hindi nagustuhan ni Yamato ang kanyang ama dahil sa ginawa nito. Maaring ito ay ang bahagi ni Yamato para kay Luffy. Ano sa tingin nyo ang vlog kong ito? Ano ang pagkakakilanla ni Yamato na tulad pa rin ng isang misteryo? Kung mayroon kayong iba pang mga chori-chori nomi, ay mag-comment lamang kayo sa baba upang ating pag-uusapan. Nais nyo rin bang magpa-shoutout sa channel na ito? Huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe sa channel ni Kapitan Sayote. At sa susunod na video, i-feature ka namin sa aming mga shoutouts. Thank you for watching Kapitan Sayote YouTube channel. Don't forget to subscribe. Shoutout kay Kuya Moglen. Shoutout kay Jan Samuel Balanlay. Shoutout kay Danny Unciano. At shoutout din kay Romel Official. Maraming salamat sa panonood mga pogi.